Philippines, good evening. Naimbag rabi, masanto siya sa labi si kayo amin. Maya pa bengi keka marahin na banggi sa Indugobos maupay nga gabi ha iyong tanan dira. Maradyaw na duyom sa Idyo Hurot. Mayad-mayad nga gabi, buenas noches. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala barakato. Mayong gabi sa tibok Luzon, Visayas, Mindanao up to Sabah, sa tanang Kasimanwa, Kauturan, kapatid, kapamilya, kaigsuunan. Ako po si Eric Espina at ito ang inyong programang Republika. Tonight, we're going to be going into a fast rewind as far as PDP Laban is concerned. And then, from a quick rewind, 5.5 years ago to 2022 for PDP Laban and what the future bears. And we're very fortunate to have a good friend, the man who is responsible for keeping the seat of then Mayor Rodrigo Duterte for PDP Laban. He filed his candidacy as president to warm the seat for the eventual entry of the current administration. We have none other than Undersecretary for DILG, Martin Dino. Good evening, Undersecretary. Good evening, my friend. I miss you so much. Dahil almost every month or every week, nag-guest ako sa program mo na nung nandito ka pa sa Manila. Siguro baka once a week or once a month, nandito na naman ako sa program mo because I need to reach the 42,047 barangay all over the Philippines. Especially our barangay in Central Visayas. And of course, alam ko naman na napakalakas ng signal natin. Kaya lahat ng mga ginagawa namin ngayon dito sa DILG, may access na ako. At nire-recommend ko na ang sarili ko sa iyo to be one of your weekly or monthly guests. Ayan, pare ko. Surely. Kasi ikaw ang kilalang muka talaga ng DILG because ika nga yung paa ninyo talagang nakatapak sa karamihan sa barangay, kung hindi man sa buong mga barangay dito sa Republika ng Pilipinas. Kaya kilala na kayo. Oo, tsaka magkakilala na tayo. Barangay captain pa lang ako. 45 years kayong barangay captain. Ganun ba? Tama ba yung 45 years? Oo, bata pa tayo noon. Okay. Ang pag-uusapan natin ngayon, Yusek, yung tungkol sa PDP Laban. Kayo ang naging muka. You were the face of PDP Laban. In fact, during my opening introduction, you were the one who warmed the seat for the slot of now President Rodrigo Duterte before he decided to finally run under PDP Laban. So, quick rewind. People are still wondering, in fact, they're still talking, and it happened here in Cebu, yung convention na yun, no? With Secretary Alfonso Cusi, and then even Governor Gwen Garcia was present, my classmate, PESA head administrator Charito Plaza was also here, and there was some sort of a consensus within that group. I don't know if it's fair to say it is the Cusi group, ikaw makakasabi niyan, that pushed for President Rodrigo Duterte as Vice President for 2022 as far as PDP Laban is concerned, and you gave him also added authority to choose his running mate for President. Now, everybody is wondering, is there only one PDP now, or are there, it seems, two voices, two PDPs? What's the answer? Actually, hanggang ngayon, meron tayong PDP President in the person of Manny Pacquiao, PDP National Chairman in the person of President Rodrigo Roa Duterte, and actually meron silang inassign o inappoint na Secretary General in the person of Congressman Tebes. Pero yun ang ayaw kinwestiyon at ngayon, di umano, ay si OIC or ito yung ating si Matibag, no? Si Yusek Matibag. So, ito ngayon, siyempre, ang medyo kontrobersyal na kasi si Coco Pimentel
bumaba siya as a president ng PDP Laban at ito ay binigay niya kay Manny Pacquiao. Actually, during that time, nandun pa pati si Speaker Velasquez. Kaya nga ngayon, ito yung nagiging problem dahil lang yun na nga, pinag-uusapan nila kung ano yung legality. Sa totoo lang, pagka susundin mo ang ano ng PDP Laban, lahat yan interim dahil meron kaming tinatawag na proseso. Meron ng meron ng proseso na dapat kami sundin. Unang-una, kaya nga nung time na nagsalita ako doon, ang sabi ko sa kanila, bago ka maging member ng PDP Laban, dapat mag-undergo ka ng basic membership seminar. Ano yung nakalagay doon sa basic membership seminar namin? Dapat yung 5 principle of PDP at saka ang isa doon sa pinakamatindi doon, yung consultative at saka participatory democracy. Okay. So, yun yung medyo nagiging questionable ngayon, no? At yun na nga, I hope na maayos nila yan dahil sabi nga ni aming Vice Chairman Cusi na wala naman daw problema, meron lang hindi pagkakaunawaan. I hope na maayos nila yan Okay. sa ating meeting na gagawin namin sa, I think, July 17. Okay, Yusek, itanong ko sa inyo, no? I will ask this of you. Si Senator Coco Pimentel gave way to Senator Manny Pacquiao. Was this with the knowledge of the entire officers of the PDP Laban? Or can a sitting president just motu proprio turn over his office to any person of his choosing? Or talagang pinagmimitingan yan? Sa totoo lang, medyo may mali doon, ano? Dapat nag-uusap-usap muna doon. Pero kung halimbawang bumaba siya at si Manny Pacquiao ang Vice President, siyempre, yung rule of succession, si Manny ang aakyat na Presidente kung bumaba si Coco, si Coco Pimentel. Kaya nga dapat ayusin lahat yan Dahil unang-una yung membership namin. Kasi puro turo-turo lang kasi yan Aha. Na hindi yan ang prinsipyo ng partido. Aha. Kamukha yung nilagay. Alam mo, magkakabarkada yan sila Yun na nga yun po. Bakit nagkaganyan-ganyan? Sa totoo lang, alam mo, nung time na umupo si Presidente, si Secretary Cusi, Yusek Matibag, si Senator Coco Pimentel, tapos si Ron Musayak, nagmi-meeting-meeting. Sa totoo lang ito, kung lang ako, taong bingador, wala lahat sila kung hindi ako nag-file ng candidacy. Totoo yan. Under PDP Laban. Tapos nagtuturo pa kayo. Kayo ang isa sa mga professor dito sa seminar ninyo, itong 5 principles na PDP, pag-aalam ko. Correct. At trainer ako ng PDP Laban. Pero yung mga yan, nung time na namamayagpag ang PDP Laban, just imagine, ang Presidente, Senate President, ang National Chairman, President of the Philippines. Tapos ang Secretary General, Speaker of the House in the person of Bebot Alvarez. So, kontrolado ng PDP Laban. Kaya lang, mukhang hindi na ayos kasi ang daming mga agenda dapat ng PDP Laban. Kaya nawala si Coco, si Senator Pimentel as Senate President. Tapos nakudita si Bebot Alvarez. At siyempre si Presidente ang National Chairman. Kaya ngayon, ang masakit doon, hindi kasi nila sinunod yung proseso ng partido. Yes. Kung sila ng turo, kung ikaw, PDP Laban ka na, yung pinagkukuha nila ng mga congressman, na hindi naman nag-undergo ng basic membership seminar. Yes. Matatawa ka nga biro mo, o-taking, pagtaas ng kamay nila kanan, hindi naman kanan kami. Kaliwa at ini-explain yun kung bakit kaliwa ang ginagamit ng PDP Laban. Bakit kaliwa ho? Why is it left?
Kasi ang pagka nag-undergo ka ng basic membership seminar, kaya kaliwa yan kasi mas malapit sa puso. Correct. At saka pagka nagkamayan kayo, kaliwa. Okay. Bakit? Ang tawag namin diyan transformational. Yung dugo mo, mabilis ang takbo pagka kaliwa ang ginagamit mo, tapos kaliwa din siya. Kasi kami, para sa amin, pagka kanan ng kamayan, transactional yan. Ito ang usapan. Okay. Yan. Yan ang namin pagka nag-basic membership seminar ka. Pagkatapos, pinag-aaralan din, unang-una, hindi ka pwede maging membro ng partido kung wala kang Diyos. Okay. Kasi unang-una, theism. Tapos, siyempre, humanism. Mataas ang pagtingin namin sa pagiging isang tao. Oo. Enlightened nationalism. Tapos, democratic socialism. Tanong mo nga sa kanila kung ano SOCDEM. Kasi tinuturo sa amin yan sa political spectrum. Ipakikita sa iyo bakit naging SOCDEM ang PDP laban. Bakit naging consultative and participatory democracy? Okay. Bakit naging ganoon? Tapos siyempre, isa pa sa basic principle namin, yung pagmamahal mo sa kalikasan. Okay. Alam ba yan ng mga inappoint nila ng mga member ng PDP laban? At saka itong mga member na to naging chairman ng mga probinsya. Okay. Bago ka maging chairman, meron tinatawag na meron ka dapat chapter sa barangay. Tapos may chapter ka sa cities at municipalities. Bago ka maging provincial chairman. Wala niyan eh. Okay. Hindi dumaan sa ganyan. At saka ngayon, si Astra Nike ang ngayon may hawak ng membership. Okay. Yung membership namin, hindi ko alam kung nasaan na yan dahil nung time na si Jojo Binay ang presidente ng PDP Laban, ang headquarters namin nasa Makati. Yes. Headquarters namin nandito sa Pasay. At hawak-hawak yan ni Toto, Chu, tsaka talagang dati, hindi ka pwede mag-seminar basta-basta. Itatanong ko po sa inyo, Yusek, ito. Ewan ko bakit magkakabarkada ito, tapos pwede naman sanang magkita-kita, pero ang itatanong ko po sa inyo, ito, nung bumaba po si Senate President Coco Pimentel, tapos binigay kay Senator Manny Pacquiao, nag-abot-abot ba ho yung mga magkakaibigan, magpi-PDP, pati po si Presidente, at least nasabihan ba? Was he told that Senator Coco Pimentel will give way to Senator Manny Pacquiao o walang ganong nangyari? Hindi, nagkaroon ng event yan, pero hindi ako naimbitahan. Ang akala nila, palamuti lang ako sa PDP laban. Parang ang ginawa nila sa akin noon, pinatakbo ko, tapos tsipera ka na. Nagkakamali sila dahil unang-una, kami lumaban. Kaming mga trainer. Ilang beses na gustong gibayin ng PDP laban, if you remember. During the time ni Cory Aquino, nung umupo yan as our first president na naging sa PDP laban, hindi ba gustong gibain ni Piping? Yes. Ang PDP laban at papalitan na ng LDP? Yes. Umayag. Kaming mga trainer, lumaban kami diyan, kaya buo pa rin ang PDP laban. At saka ngayon, wag naman sana dahil unang-una, pagka tinanong ko itong mga bagong sinasabi nilang miyembro at national president at yung nagsasalita sa PDP laban ngayon, baka pag tinanong namin siya mga trainer kung ano ang talagang history ng PDP laban, tapos kung ano ang aming mga party principle, kung ano yung tinatawag na kasi meron kami tinatawag na structural analysis o pagsusuri sa lipunan. Tapos vision of man in society. Tapos yan ang mga pag-aaralan mo. Tapos meron tinatawag na political spectrum para malaman mo kung bakit ka naging SOCDEM. Okay. Tapos strategy tactics. Tapos merong party structure. Yun na nga ang masakit eh. Ang ginawa nitong pagkapanalo ni President Duterte, itong mga to, nag-recruit ng leader, hindi nag-recruit ng member. Okay. Kaya time ng ni Secretary Cusi, pucha, nagsalita sila lahat ng accomplishment ni President Duterte, lahat ng teka muna. Hindi ba kaya kayo nagpatawag ng
convention o kung ano man yan o consultation. Dapat ang pinag-uusapan yung paglago ng partido. Okay. Napag-usapan nila ba doon kung palalaguin pa ba ang PDP laban? Kaya nung nagsalita ako, eto yun, kasi ang pinag-usapan doon, patatakbuhin si Presidente ng Vice President. Aha. Pagkatapos, yun daw pipiliin ni Presidente, yun ang ano, teka muna, ano yan? Nasa ano ba ng partido yan? Mhm. Para sa akin kasi, dapat kung talagang mahal nyo ang partido, dapat ang pinag-uusapan doon, ano ang gagawin natin para lumago ang PDP laban. Yes. Kaya challenge ko yung mga governor, Okay. congressman, mayor, tapos yung mga department head na nandun sa meeting na yon. Okay. Ang sabi ko sa kanila, Yung meeting na yun ni Secretary Cusi, kasama ba yun? Was that part of an agenda? Was for example Senator Manny Pacquiao informed about it? Was President Duterte also informed about it? Out of simple courtesy or inter-party communication, nagkaroon ba ng ganong usapan na, oy, magmi-meeting kami sa Cebu, ito yung plano namin, or walang nangyaring ganon din? hindi, meron sulat, Okay. no? Meron silang sulat. Kaya lang, dapat yun, merong planning, di ba? Kasi siyempre, parang national consultative body ang tatawagin mo eh. So dapat merong official communication para doon sa mga attend. Sino ba yung mga, kaya nga, kino-question niya nung Ron Monsayak eh, na 170 lang daw yung dumating. Eh meron daw 100,000 plus ang member ng PDP laban. Ang tanong ko, naiintindihan ba niya yung sinasabi niya? Para maging member ka ng PDP laban, dapat meron kang full BMS. Dapat ikaw ay nag-seminar na natapos mo yung buo, pero kung ikaw, associate lang, nagkwentuhan lang kayo, tapos pinasumpa kayong PDP laban, mukha yatang wala sa prinsipyo namin yan. Mukha yatang wala sa hugot namin yan. Kahit kausapin mo lahat ng mga original PDP laban. Ang sakit eh. Dahil kami, mula 1982, minahal na namin tong partido na to. Kaya nakita mo nga, nung tinawagan ako ni Coco, kulang ang biro mo, yung panglalait na inabot ko nung nag-file ako ng candidacy as president under the PDP laban. Samantalang kagagaling ko lang ng Dumaguete noon. Nag-seminar kami ng 2,000 member ng PDP laban na pinangunahan ni Governor Digamo at saka ni Glenn Badong. Okay. Ayun, totoo lang. Tapos galing pa ako ng Iloilo noon. Nag-seminar din kami ng PDP laban. Sumunod, Bacolod. Kasi ang PDP laban, 365 days Okay. na nag-seminar, na nagpapalago ng partido. Questionin ko yung mga yan. Yan. Yung pamunuan ngayon ng PDP laban. Nag-seminar ba kayo? Since nagpa-seminar ba tayo? Massive seminar? Just imagine, 5 taon na tayo dito. Kung sayang, Yes. kung kailan tayo nasa poder, at saka tumigil ang pag-recruit ng PDP laban, tumigil ang political institute. Yusek, So, titigil lang tayo ng konting break. Pero ito ang ibabalik ko sa inyo. Pakibanggit nyo naman sa amin para maintindihan namin. Sa pagbabalik natin, no? Ito ba si Secretary Cusi talagang member ba ho ng PDP? And to be fair, Senator Manny Pacquiao ba ho? Is he really considered as a member? And then maybe naggit pa nga ni si Senator Pimentel na 100,000 daw ang membership ng PDP. So, should we consider this 100,000 as actual members or also interim sa pagbabalik ng Republika? Okay, you're back with us in Republica, and we're still talking to the ILG Undersecretary Martin Dino, and our topic is PDP Laban 2022 with a question mark. And I had a hanging question. Ang iniwang kong katanungan ay kung si Secretary Alfonso Cusi ba, si Senator Coco Pimentel ba, at yung sinasabing 100,000 members ng PDP,
are they actually validated members or are they in an interim capacity as far as their membership is with the biggest political party now in the Philippines? Yusek, anong sagot? Ang alam ko dyan, interim lahat sila. Okay. No? Unang-una kasi, tatanungin namin, kasi kami yung bumubuo o yung nag-authenticate kung ikaw ay nakapag-undergo nung basic membership seminar. Okay. Kaya nga basic membership seminar, ano-ano ito? Ikaw ba ay nag-undergo? Kasi kami noon, nung panahon ng 1982, ang seminar namin, umaabot ng 3 days. Okay. At araw yan, talagang doon pa lang sa talagang yung unang-unang subject namin, pagsusuri sa lipunan. Okay. Bugbog ko na dyan. Kasi ito yung tinatawag na structural analysis. Anong problema mo pang ekonomiya? Anong problema mo pang sosyopolitika? At pag-sosyokultura. So dito, yung mga trainer, talagang, kaya kita mo, pagka nag-PDP laban ko nung araw, talagang, kumbaga, hinog na hinog ka. Yusek, Hindi ngayon, mukha ngayon, pupulaw at ampaw. okay, Yusek, tanong ko sa inyo. So, ibig nyo sabihin, pati si Senator Coco Pimentel, interim din, despite the fact na parang kilalang mukha na siya for PDP. Is he also interim along with Secretary Cusi? And Hindi, si Coco, nung time ni, kasi kami dati, magkakasama kami na Jojo Binay. okay. Yan ang original PDP laban. Okay. No, tapos ang tatay niya, Yes. si Senator Pimentel. Yes. Tapos ngayon, ang huling-huling na alam ko na nagkaroon kami ng totoong National Convention, natatandaan mo nung kumandidato ko as president. Yes, I interviewed you as presidential candidate. Noon nagpatawag ng national at lahat ng national leader. Yes, yes. Meeting kami dito sa Hong Kong style restaurant dito sa Makapagal. Yes. So, pinatawag lahat ang regional officer. Para ngayon, yung pagtakbo ko as PDP laban, merong bas-bas Yes. o ng partido. Kaya doon, the first resolution na ginawa doon ng national ay resolution supporting the candidacy of Martin Dino as Yes. a candidate for president ng PDP laban. Kaya lang, ang nangyari noon, biglang nagpadala ng sulat ang COMELEC para ideklara ako ng nuisance candidate. Kaya ang ginawa ngayon ng PDP laban, nag-meeting agad on the next day. Okay. That Martin Dino withdraw his candidacy. The national officers of the PDP laban recommend Rodrigo Duterte as the substitute Okay. of Martin Dino. Kaya ang nangyari nun, yung resolution na yon, agad-agad hindi na ako nagpa-under sa COMELEC. Nag-withdraw agad ako. Na may basbas ng PDP laban. Ayun, ang time na yun, meron kaming tinatawag na National Council. Okay. Alam mo ba kung sino ang Secretary General? Sino ang Secretary General? Si Jean Mamujong. Okay. Yes. Yes, yes. Tapos alam mo kung sino National Chairman? Hindi si President Duterte. Oo. Ang National Chairman nun, yung naging DILG Secretary, si Mike Sueno. Oh, yes. Oo, ang President nun, si Coco Pimentel. Okay. Kaya nung naging presidente na, nung naging candidate si President Duterte, ibinigay ni Mike Sueno yung kanyang pwesto kay President Duterte, kay then candidate kasi Mayor Duterte. ako nagpasumpa kay Mayor Duterte. Yes. Yung first campaign namin sa Tondo. Yes. Ako yung nagpa-swear in sa kanya bilang national chairman ng PDP laban. Oo. Tapos doon din, ibinigay ni Jean Mamujong yung pwesto niya kay Bebot Alvarez as interim Secretary General. Okay. I will ask this of you, Yusek, no? Usually, gaano katagal itong basic membership course ng PDP? Pagkatapos, itong mga nag-i-interim, gaano din katagal silang nag-seminar o nagkwentuhan? So, para lang makita lang yung ng publiko, yung comparison.
Actually, from 1982 hanggang 1986, ang seminar namin umaabot ng 3 days. Kaya lang, nung nakuha na ang poder, Okay. siyempre, nanalo na si Cory. Oh. Si Presidente Duterte. Hindi, Cory. Cory pa, Cory yes, Aquino. okay. Cory, noong 1986, Cory Aquino ran under the banner of PDP yes, Laban. yes. Oh, siyempre, nasa poder na, naging one day na yan. Okay. Pero ang maganda nung naging presidente si Cory, wala kaming tigil ng seminar the whole year round. Tuloy-tuloy. Ito na yung panahon ni si President Duterte na-appoint yan as Vice Mayor ng Davao. Yes, yes. Prespisyo ang naging mayor. Ito mga PDP Laban to. Tsaka this time, si Nene Pimentel ang naging DILG Secretary at nag-appoint na kami Okay. ng mga PDP Laban na mayor. Ito yung pinaka glorious time ng dahil wala kaming tigil ng seminar. Itong one day na ito, ano ba ito? Luto sa taas, luto sa baba o medyo hilaw? Hindi, luto sa taas, luto sa baba to. Okay, pero itong one day, ngayon, itong mga interim na members ng PDP, hindi sila dumaan sa 3 days. One day lang ba ito or half a day? Yung totoo lang. Hindi, ito na yung interim. I think 4 hours lang dumaan yan. 4 hours lang. Eh di talagang hilaw na hilaw ito. Kasi meron na tinatawag na associate member. Okay. Tapos meron na yung sympathizer. Okay. Na yung mga iimbitahan mo sa gathering ng PDP Laban. Kasi yan ang ayaw namin eh. Yung mag-iimbita ka ng mga a-attend ng mga halimbawa gathering, tapos patataasin mo ko ng kamay, ng kaliwa, tapos sasabihin na naging member na sila. Hindi dapat yan talaga mag-undergo ka kasi ang uniqueness ng PDP Laban, the current situation ng bansa kaya ka nag-join. Okay. Ito na nga yung political meron kayong tinatawag na pagsusuri sa lipunan. Yes, yes. Okay. Pangalawa, ito yung pinaka-importante. Vision of man in society, ano ang pananaw ng PDP Laban para ikaw ay maging isang ganap na tao. Okay. Yung dakal, yung dapat meron kang bahay, may ganyan ka. So, susunod na subject doon, yung political spectrum. Yung sa 4 hours, ano nangyari doon? Ano ba nangyayari doon sa 4 hours? Napagkakasya ba? Ang nakoconsolidate ba itong 3 days doon sa 4 na oras? Kaya bang isama yun o talagang hilaw na hilaw? Hindi kasi, dahil sa 4 hours, meron kaming tinatawag na continuing education. Pagkatapos ng 4 hours, dapat may continuing education. Dapat may continuing education. Wala na yun. Tapos, mga pamphlet dahil nasa poder na kami. Saka, amin na yung presidente, amin na yung, so may pera na kami. Meron na kaming panggawa ng pamphlet. Meron na kaming panggawa ng booklet. Kasi meron ka dapat constitution and bylaws ng PDP Laban. Ayan, ang pinag-aawayan nila ngayon. Yusek, tanong ko sa inyo, you are the biggest party in the Republic of the Philippines. When was the last time you had a national convention? Kasi nakikita ko na yung buhay partido. Can you imagine, you are the biggest political party in the Philippines, tapos magkakaroon kayo ng national convention at least once or twice within the 5 years. Ang makikita ng mga kalaban na talagang ang bigat ng PDP Laban. Nagkaroon ba kayo ng national convention? Wala pa rin. Hindi, maraming pinatawag sila eh. Kaya nga nalulungkot ako, hindi na ako naimbitahan. Okay. Maraming pinatawag si Senator Coco na National Convention daw. Alam mo ba kung gaano kalaki ang National Convention? Nung panahon, nung talagang kainitan ng PDP Laban, si Giorgio Binay nagpapatawag ng National Convention doon sa national, yung karirahan ng kabayo sa Makati. Santa Ana, racing track. Napupuno ng member yun. Wow. Tapos tapos may seremonya yun. Okay. Na you're representing unang-una meron tayong region. Okay. Pagkatapos province. Yes. Tapos cities, municipalities. At saka lahat ng umaattend doon nag-undergo talaga ng basic membership seminar. Okay. Nabanggit nyo kanina, no? So, ano ngayon ang estado? What is the effect of
the so-called Secretary Alfonso Cusi's endorsement of President Duterte as Vice Presidential Timber, and then pagpili niya ng presidential tandem. Pagkatapos, yung sinasabi naman ni Senator Coco Pimentel, dapat dumaan sa proseso, bakit hindi pwedeng i-consider si Manny Pacquiao? So, pati yung mga PDP dito sa Cebu, kahit interim din sila siguro, nalilito kung aling boses ang susundin namin, o what is the status? Is there an ongoing meeting? Will there be a consolidation meeting? What will happen next? Ako, ang recommendation ko dyan, i-consolidate nila. Dapat mag-usap si President Duterte, mag-usap si National Chairman Duterte, tapos ang President natin si Manny Pacquiao, tapos kung sino man ang talagang Secretary General sa kanila, at wag na nilang pagsalitain kung sino-sino dahil lalong nasisira ang partido. Pagka meron nagsasalita na I doubt kung merong alam siya talaga sa PDP laban. Mhm. Kahit dyan sa Cebu, ang Cebu ang bailiwick ng PDP laban. Yes. Andyan ang mga matatanda naming miyembro. I remember nung time nandyan yung si Inday Daluz. Yes. Tapos nandyan yung pinakamatitindi ng mga member namin. Dyan mismo sa Cebu. Oo. Batang-bata pa tayo noon, 1982. Okay. Ay lang ginawa namin yan sa Bohol. Tanong ko yung mga yan. Okay. Kailan nag-merge ang PDP at Laban? Okay. Noong 1978, diyan pinanganak ang Laban. Okay. If you remember the election ng interim batasan pambansa. Yes. At tumakbo sila Ninoy under the banner of PDP Laban, sila Nene Pimentel. Yes. Tapos ang PDP pinanganak sa Mindanao at saka sa Bisaya. Okay. Diyan na Partido Demokratiko Pilipino. Ngayon, ang nangyari diyan, noong 1982, nag-merge, nagsama. Kaya nga ang pangalan niyan, Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan. Okay. Kung hindi naiintindihan ng mga bagong yung mga yan. Okay. Alam mo, akala nila PDP laban. Ano yung laban, Aber? Kaya nga. Yung laban, ibig sabihin niyan, Lakas ng Bayan. Di ba? Hindi nila alam yan. Pero itatanong ko po sa inyo, so what will now be the effect of Secretary Alfonso Cusi pushing for the vice presidential candidacy of Mayor now President Rodrigo Duterte, and giving him authority to choose his presidential timber? Ano magiging epekto nito? Wala ho itong epekto. Hindi, kasi kailangan tanungin mo talaga yung general membership dyan eh. Dapat may kaya nga ang tawag sa PDP laban, one of our basic principle is consultative and participatory democracy. Okay. Yung consultative, tatanungin mo yung mga real representative ng ngayon. Tanungin ko yung mga tanungin ko ngayon, i-question ko ngayon, i-challenge ko yung mga umattend, no? Tatanungin ko kung talagang sila ay official. Bago ka maging provincial chairman, meron ka bang city? Okay. Meron ka mga city chairmanship? Bago ka maging city chairmanship, meron ka mga barangay na PDP laban? Yan ang pag-akyat mo. Unang-una, dapat meron kang at least 10 member kada barangay na PDP laban. So ngayon, mag-i-election kayo. Okay. Para kung sino ang magiging representative nyo sa municipal at saka city level. Pagka meron na kayong city level, mag-i-election kayo kung sino ang pupunta ng provincial level. Pagka naman may provincial level na, mag-i-election kayo kung sino ang ihahalal nyo para sa yung inyong regional. Yes. Pagdating sa regional, yan ang bubuo ngayon ng National Council. Okay. Maraming pagdadaanan itong mga to na hindi nila alam. Maraming proseso. So, ito itatanong ko po sa inyo, no, Yusek. Marami kayong mga interim na mga members. Wala ho ba sa mga lagda ninyo, sa konstitusyon ninyo, sa mga patakaran ninyo, na pag ikaw ay nag-interim member, you have X number of weeks or months
in order to complete your seminar. Kasi pag hindi mo nakompleto yung seminar mo, bogus ka, bogus ka. Wala ba kayong ganong parang kasulatan? Pero dapat meron ganun. Dapat kasi alam mo, Oo. once, baka ikaw ay nagsasalita na PDP laban ka, alam mo dapat ang nilalaman ng PDP laban. Kaya nga ito yung uniqueness do. Kaya lang, baka mamaya pag kinwestiyon mo, yung mga member, kamukha niya, natawa nga ako eh. Nung pinasumpa nila, lahat kanan eh. Oo. So, hindi pa nga na seminar to. Tap. Lalo-lalo na yung mga congressman, yung mga kinuha ni Bebot Alvarez noon. Ang kinakabahan ko po dito, Yusek, ang PDP, wag naman sana mangyari, depende yan sa outcome ng 2022, itong mga 100,000 new members, hindi nag-seminar ng totohanan, ay pagdating ng panahon, ay magtatalunan na naman ito kasi hindi tinutuhanan, hindi sineryoso, yung seminar at talagang dinibdib yung pagiging PDP laban. Posible ho bang mangyari yun? Posible yan. Yan ang nangyayari sa mga ampaw. Nakita mo nga, hindi ba? Yung mga ampaw na kinuha ni Secretary dati Alvarez na pinasumpa niya sa PDP laban. Oo. Sino ba yung nagkudeta sa kanya? Hindi ba yung mga yan? Okay. Yung mga PDP laban kuno? Oo. Basta pinasumpa na lang nila? Okay. Na hindi dumaan, nag-undergo ng PDP laban seminar? That's it. We're going to pause for a few reminders, Yusek, and then sa last portion po natin, tatanungin natin, ano ang naging epekto, siguro sa tingin ninyo, kasi kilala niyo rin si Presidente Duterte, dun sa endorso ng grupo nila Secretary Alfonso Cusi na tumakbong Vice Presidente. At posible bang mangyari na maging Duterte sa 2022, ano ang relasyon ng hugpong sa PDP pagdating ng panahon sa pagbabalik ng Republika? Okay, balik ta sa atong programang Republika. Kahinabi lang gyapon nato si Yusek DILG sa Martin Dino, ang atong gitukay kabahin sa PDP Laban 2022 na ipangutana question mark. So, ang iniwan po nating katanungan ay Yusek, ano ngayon ang magiging epekto nito kay Presidente Duterte? Sineryoso ba nila yung endorsement? Kasi under PDP yun under the banner of PDP. Tapos nagsasalita din si Senator Manny Pacquiao kasi presidente din siya. So, ano ang naging epekto sa kanya? Siniseryoso ba niya yung, sa tingin ninyo, yung endorsement at ang kapangyarihang piliin kung sino ang magiging presidente sa PDP laban? Alam mo, sabi nga ni spokesperson Harry Roque, hindi pa priority kay presidente yan, no? At siguro on due time, yung tamang panahon ay magdi-decide siya. Pero siyempre, sabi nga natin, consultative and participatory democracy. Siyempre, dapat kinonsulta muna si Presidente tungkol dyan. Aha. Hindi yung ilalagay mo sa balag ng alanganin ang ating Pangulo. Kasi dapat kinonsider din yung mga pronouncement ng ating Pangulo, lalong-lalo na ngayon, pandemya. Okay. Dapat nakapokus lang ang ating Pangulo dito kung paano niya natin isosolve itong ating napakalaking bangungot na COVID-19. Dapat kami din sa PDP Laban, nakatuto kami dito sa kung paano namin matutulungan ng Pangulo para matugunan ang problema dito sa pandemya. Di ngayon napupulaan na kami na inuuna pa natin ang politika, kamukha niya, timely. Biglang nagka-problema tayo sa kuryente. Kaya ngayon, nabutasan ngayon sila na tungkol dito sa ano. Ang akin naman, bakit nyo pag-uusapan ang politika, bakit hindi natin pinag-usapan kung paano palalaguin ang partido? Yan dapat ang pinag-uusapan. Mhm. Kung paano tutulungan ng national government ang mga probinsya, syudad at munisipyo para padamihin natin ang ating mga chapter. Mm. Down to precinct level, may tao tayo. Mm. May PDP laban hanggang presinto. Para yung poder
ay mapangalagaan ng PDP laban. Yes, yes. At hindi na punta doon sa mga mapagsamantala na walang prinsipyong partido. Aha, aha. Yan dapat ang inuna nitong mga nandyan sa taas. Nitong Senator Coco Pimentel, ni Senator Manny Pacquiao, nitong si Secretary Cusi, nitong Yusek Matibag. Dapat sinabihan nila lahat ang mga sumapi sa PDP laban, yung mga gobernador, mga mayor o mayor, mag-organize kayo, palakasin yung partido Yes. sa inyong kanya-kanyang lugar para kahit, ito sinabi ko, sana kayong mga nandito ngayon sa meeting na to, yung diyan sa Cebu, Oh. nagsalita ako. Sabi ko, kayo, napasama kayo sa PDP laban na dati Volkswagen lang kami. Ngayon, aircraft carrier na tayo dahil malaki na yung partido. Ang tanong, nag-organize ba kayo sa inyong kanya-kanyang probinsya? Okay. Sa inyong kanya-kanyang syudad at munisipyo? Nagpa-seminar ba kayo? Nagpa-BMS pa kayo? Para ngayon, kahit wala na kayo sa pwesto, ang PDP laban ay mananatiling PDP laban. Dahil may prinsipyo ng mga party member. Merong Kasi- malinaw ho yan, no? Sumama sila sa isang partido, merong mga mandamiento yan na kailangan sinusunod. Hindi ba nila inisip man lang na ano ba talaga ang layunin kung bakit nagkaroon ng parang mini convention dito sa Cebu at itinutulak si Presidente Duterte at baka malagay sa alanganin. So, ano ho ba talaga ang motibo? Kasi yun ang gustong maintindihan ng tao eh. Baka yung iba namang mga marurumi ang isip, sinasabi nila na baka may laro ito na talagang pinaplano talagang tatakbo si Presidente Duterte for Vice President and then minsan nababanggit si Senator Bongo, kawawa naman yung tao kasi walang kinalaman na pwedeng presidential katandem niya or si Sara Duterte. So, what was the motive? What was the intention of Secretary Alfonso Cusi? Ayun na nga, ang ano kasi nila, yung continuity. Okay. Pero tandaan naman nila na meron tinatawag na meron kaming constitution and bylaws. Sa totoo lang, kung sinasabi ni Ron Monsayak, meron daw 100,000 na member ang PDP laban. Tanong ko siya, bayad ba yan? Alam mo, Meron palang membership fee ito, Yusek? ang partido na may membership fee. Okay. Ito lang ang partido na mayroong membership fee. Hindi ka mukha ng ibang partido. Ikaw ang babayaran ng politiko. Magkano ho ang membership fee ng PDP? Dito sa PDP laban, meron kaming membership fee. Na Sa katunayan, kaming mga officers, 1,000. 1,000 a month, 1,000 a year. Tapos meron pa kaming a year. Okay. Tapos meron pa kaming one-time, big-time dahil nandyan ka sa pwesto. Tapos yung mga member, meron pa, pati yung pagbayad sa ID. Okay. Meron kami niyan. Ang tanong, para maging bona fide member ka, kailangan nagbabayad ka ng annual dues. Liban pa sa membership fee ito. Okay. Ang taon na. Oh. Tanong mo ngayon dun sa yung 100,000, nagbayad ba sila Okay. ng annual dues sa loob ng 5 taon? So, ang sinasabi ninyo, kung interim ito sila, pagkatapos hindi pa nagbabayad ng membership fee, edi parang ano sila, hindi sila pwedeng sabihing active members na talaga dahil hindi nga sila pwedeng mag-participate kahit interim dahil hindi nagbabayad ng membership due. Tama ho ba yung ganung mga pananaw? Oo, tsaka dapat pagka-voting ka, Okay. alam mo, member, kailangan i-comply mo lahat Oo. ang requirements ng PDP laban. Correct. Oh, hindi ba? Oo. So ngayon, ayusin nila yan, no? Gawin nila, mag-usap si President at saka si Chairman Rudy Duterte. Tapos once and for all, ayusin nila yung MEMCOM. Kasi meron kami tinatawag na membership committee. Okay. Tapos meron kami tinatawag na education committee. Ngayon, ang nangyayari yata, gusto ni Astra, Oo. yung membership committee at saka yung education committee, pagsamahin, naku, Aha. nung namin, ang tawag sa amin, political institute. Okay. Kami yung parang kung politburo Okay. na kami yung bumababa para kumumbinsi sa mga member
na napakaganda ng PDP laban, ganito yung ano namin. So, palagay ko dapat mag-reconcile once and for all. Dahil kaming mga nanonood, kaming mga bystander na original PDP laban at saka talagang hinog na PDP laban, hindi kami papayag na gagamitin lang kami ng mga traditional politician. Itatanong ko po sa inyo ito, si Senator Manny Pacquiao ho ba talagang isa sa mga maituturing nating mga interesadong tumakbong presidente? At meron din bang mga kasamahan siya o mga apostoles na talagang nagtutulak sa kanyang pagkakandidatura bilang PDP official presidential candidate? Alam mo yan ang maganda sa PDP laban eh. Everybody. Nakita mo naman ako. Yes. Naging presidential candidate. Presidential candidate ako. Oo. Anyway, talagang siguro si Senator Manny, meron talaga siyang pagmamahal sa bansa na gusto niyang punan ng higher position. Pero siyempre, if you will run under the banner of PDP Laban, dapat meron tinatawag na convention yan. Okay. Ngayon, magbubutuhan kayo. Kaya nga, kung susundin mo yung patakaran ng PDP Laban, hindi pwede yung sasabihin mo na meron tayong patatakbuhin na ganyan. Dapat talaga, member ng PDP Laban. Kung susundin mo yung patakaran, Okay. yung susundin bylaws, bakit ka naglagay ng PDP Laban? Kung hindi mo susundin yung constitution and bylaws ng partido. Posible ho bang mangyari? Just in case lang, no? I mean, in the realm of politics, Philippine politics, alam mo dito sa ating bansa, halos kahit ano pwede, no? Posible bang mangyari na magkaroon ng, palaging yung binabanggit nila, Duterte tandem in 2022 under PDP laban? Sa pakiwari ninyo? Hindi, ganito yan. Meron tinatawag na, ito meron kaming tinatawag na strategy and tactics. Okay. No? Yan yung isang subject ng PDP laban. Pwede kang makipag-coalition. Okay. Pero kung namang dominant political party ka, palagay ko mag-iisip-isip yung aming pamunuan na dapat siguro yung ano namin, talagang sasabihin dominant political party ang PDP laban. Tanungin ng miyembro kung tayo ay pipili na galing sa PDP laban. Aha. So yun. Okay. But do you see it possible? Could it be possible kung magmeeting lahat ng mga member ng PDP tapos sabihin sila, sige, gawin nating Vice President si current President Mayor Duterte, pagkatapos ang presidente sa taas din si Sara Duterte ng hugpong. Is that in the realm of possibility in short? Hindi, posible naman yung mga bagay na yan, kahit ano posible. Kaya lang, siyempre, based na rin sa pronouncement ni Mayor Sara Duterte ngayon, na siyempre, alam mo naman ng mga Pilipino, di ba? Obvious na pero maaaring maging posibleng mangyari, pero parang, siyempre, tignan nyo muna, kapain nyo muna kung ano ang pakiramdam. Yan ang maganda sa PDP laban. Okay. Ang ginagawa namin kasi, pinipisil namin ang pakiramdam ng ating mga mamamayan. By that, kinukonsider namin yan. Kaya nga sabi ko, pagka ikaw ay hinog na PDP, alam mo kung ano ang proseso na gagawin sa pagpili at sa pagkuha ng ating mga possible candidate. So, ibig sabihin kasama sa strategy, posible na magkakaroon ng coalition ng PDP sa iba't ibang mga partido, pwede rin magkaroon ng coalition sa hugpong ni Mayor Sara Duterte. Is that possible? Posible yan. Kaya nga sabi nga sa'yo there are a lot of ways para kuhanin mo ang poder. Pinag-aaralan namin yan. Yan, isa dyan. Meron tinatawag na kudeta. Meron tinatawag junta. Pagka yung sa pilitan, di ba? Kudeta, junta. Just imagine, ito pinag-aaralan sa PDP laban. Tapos, civil disobedience. Pati nga yung si Mahatma Gandhi, pinag-aralan namin. Yes. Para alam natin kung anong strategy ang gagawin. Kaya kasama din dyan ang tinatawag na coalition ng malalaking partido para makuha mo yung poder. Nagsabi po, nagpalabas po ng suporta si Presidente Duterte para kay
Congressman Martin Romualdez. In case Congressman Romualdez, who is the head of the Lakas NUCD now, I think he heads it, is decided to run for Vice President, nadinggan natin si Mayor Rodrigo Duterte na may commitment siya, susuportahan niya si Martin Romualdez. So paano ho mangyayari dyan? Nagsabi si Presidente, susuportahan si Martin Romualdez just in case tumakbo. Paano ho malalagay ang PDP sa ganong klaseng sitwasyon? Again, sabi nga natin, ang PDP Laban is not partido ng individual. Mhm. PDP Laban ay isang partido na merong kolektibong pagdidesisyon. Okay. Kung sinabi ng ating national chairman, padadaanin pa rin niya yan sa national convention. Okay. Para patunayan natin na ang PDP Laban ay talagang merong tinatawag na consultative and participatory democracy. Everybody can say or can talk at saka mabigay niya yung kanyang pananaw sa bawat issue na pinag-uusapan. Hindi pwede na ito yung sasabihin ng ating leader at susunod na lang. Kaya nga meron tayong tinatawag na agenda para dito ay babalangkasin natin kung ano-ano ang mga pag-uusapan bago mag-meeting. Aha. So, ayan, parang korporasyon. Yes, yes. Hindi yung basta-basta sasabihin mo na ikaw. Kaya nga meron tayong tinatawag na national committee. Okay. Oh. Sa mga senador, currently, ilan ho ang mga senador ngayon incumbent ng PDP? Kung matatandaan nyo lang, more or less, at ilan sa kanila ang tatakbo? Lahat nung tumalo sa sa 8 Diretso, puro PDP Laban yun. Okay. Teka, maliban kay Amy Marcos. Kasi si Bato run under the PDP Laban. Si Tolentino run under the PDP Laban. So ito yung mga nakasama namin dito during the last election. Meron ho. Kaya lang, first candidate Okay. Amy Marcos, kasi si Amy, nationalista yan sila diba? Yan ang ng mga Marcos. Pero yun na nga, nagkaroon ng coalition nun, kaya nagsama-sama under the banner of PDP Laban during the last senatorial election. Do you see any new faces as far as PDP Laban is concerned na posibleng tumakbo sa Senado? Yung mga hindi nakalusot na posibleng tumakbo ulit, meron ba tayong mga pangalan na pwede nating kapain, sabi niyo, kakapain natin, no? Na pwedeng tumakbo under PDP in 2022? Actually, marami na silang inaano dyan, yung mga former congressman, tapos yung mga nagbabalik na mga dating senador. Pero siyempre, sa ngayon, medyo kailangan i-consolidate yan, no? ng PDP Laban. Ako nga, pati ko, inuurat yan. Sabi ko, tama na. Oo. Tumakbo na akong presidente, pabababain niyo pa ako. Wala ho bang party list ang PDP Laban? Kasi meron ho mga partido, national in scope, pero meron silang mga party list. Wala ho kayong planong magtayo ng party list ang PDP Laban? Meron meron kaming I hope na alam ko meron kami na party list ang PDP Laban, or meron kaming sinusuportahan ng mga party list na yung prinsipyo nila ay kamukha ng prinsipyo ng PDP Laban. So yeah. Okay. Last word, Yusek Martin Dino, kung anong gusto niyo pong ipaabot sa ating publiko, at sana sa 2022 talagang mapatuloy yung PDP Laban at mahawakan ninyo yung 100,000, kasi alam niyo po dito sa politikang ito, tinitignan kung sino nananalo pagkatapos baka balik Volkswagen, huli-huli tayo nito. Kayo po, last word niyo. Yun na nga, no? Kaya ako, tinatawagan ko yung aking mga kasama, lalo-lalo na yung mga trainer ng PDP Laban. Alam ko naman na nandyan pa rin kayo. Tulungan natin itong partido na maayos. Dahil ilang bagyo na ang dinaanan natin, nalampasan natin ito. At ngayon na nandito na tayo sa poder,
na ito yung minimiti natin. Tulungan natin ang pamunuan ng PDP Laban, tulungan natin si President Manny Pacquiao, ang grupo na Secretary Cusi, ang ating National Chairman, na ayusin natin ito on our own. Huwag na natin sa labas pa. Tsaka tumigil na sana ng pagsasalita. Itong yung mga hindi na nakakatulong kung hindi nakakasira kayo sa mga pinagsasasabi nyo. Unang-una, sa sarili nyo, baka pag kinwestiyon namin kayo, ay hindi kayo makasagot. Kaming mga tunay o yung mga nag-undergo talaga ng PDP Laban. At sa ating mga mamamayan naman, ako sa 42,047 barangay sa buong Pilipinas, maraming salamat sa inyo mga kapitan, Secretary Treasurer Kagawad, mga barangay mga ating tanod, Barangay Health Emergency Response Team, Barangay Health Worker, lahat ng naglilingkuran po, leaders, tapos yung mga lupo natin, mabuhay kayo. Panatiliin lang natin yung ating pagiging matino, mahusay, maasahan, may malasakit, at may tapang, lalong-lalo na dito sa COVID-19. Ikampanya natin na magpabakuna na ang ating mga mamamayan, at pagkatapos ay sundin ang health protocol, wearing a face mask, face shield, social distancing, at mga kapitan, yung mass gathering, pagka naireklamo kayo sa akin, pasisyahan tayo. Kung pababayaan niyo yan, kakasuhan namin kayo dito sa DILG. So maraming salamat sa aking kaibigan, Eric Espina. I hope na magkakasama tayo palagi ngayon. At just call my name at nandito lang ako. Thank you very much. It's been a great pleasure po. At least naklaro po yung mga issues sa PDP para yung mga nakikinig. They can look forward to 2022 hopefully. Habang hinihintay natin ano ang magiging figura at anyo nito, pero aabangan po natin. Maraming salamat Undersecretary Martin Dinyo sa panahon at oras na iginawa ninyo sa amin. Ito po si Eric Espina, palaging nagsasabi, magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, mahing gabi kaninyong tanan. Daghang salamat.